Hey everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, meron po tayong mini haul. Meron kasi tayo dito na mga succulents na online po natin binili. And without any further ado, let's get on to the video. Meron po ulit akong binili kasi, di ba, we can never have enough, sabi nga nila. Kasi tsaka mura siya guys sa nabili ko. Di ba ngayon kasi yung mga succulents, yung pinakamura ata is 45 pesos na. And samantalang ito, 40 pesos ko lang siya. Tapos wala pang shipping fee kasi nabili namin siya online pero dineliver sa bahay nung kawork ko. And then, yung kawork ko, dinalan lang din niya dito. Kasi may mga kasabay din lang siya na dineliver na mga binili din niya ng mga halaman. Ayan. So, let's start with this. Hindi ko alam, halaman ata niya to eh. Ang gaan. Nakalagay na kasi siya sa ganito guys, pero ireripat ko pa siguro to. Pero magaan siya, parang yung lupa niya. Wala nga lang tong mga bato-bato. More on mga dahon, mga ganyan. So, this is the flapjack. Ayan. Ayan, tama ba? Maliit pa lang siya, pero meron siyang parang maliit na tangkay or baby. Hindi siguro to baby. Baka siguro parang tangkay lang niya. Ayan. So, iriripat ko pa din siya sa parang mas maganda na pot. Tsaka mas malaki siguro para mas mabilis siya na lumaki. Hopefully. Ayan. And meron po tayo ito. Maliit lang to guys. At meron pa po yung aking sukli. Dito sa ito ang liit niya. 40 pesos lang. Sa bagay. Ganito na talagang presyuhan eh. Ayan. Napakaliit po na cactus. Hindi ko alam kung anong pangalan po niya. Ayan. So, madali lang naman dumami tong. Uy, ang tigas niya ho. Napaka-sturdy niya. Next, meron po ulit tayo dito na cactus. Yung mga gusto ko na cactus guys, yung hindi masyadong matinik. So, ano ba yan? Loose na loose talaga yung ano. Ito naman yung gusto ko kapag super duper loose yung kanyang lupa. Ayan, more on ipa, dahon. May konting bato din. Ayan, magaling din. Magaling. Hindi yung parang putik yung ano niya guys, lupa niya. Ayan. So, hindi ko alam kung ano to. Para siyang, hindi ko kasi masyadong maipakita eh. Ayan, ganituhin natin para, alright. Nakikita nyo na ba? Ayan, ganyan yung itsura niya. So, cute din naman siya. And then, meron po tayo dito, isa pa ulit na cactus. Ayan. Ang liit. Napaka-tiny naman talaga niya. Uy! Ayan. Kita ba siya? Ayan. Ganyan po siya kaliit. Ang liit niya. So, sakto lang po sa 3x3 na aking pot. Kasi yung mga 3x3 ko guys, hindi ko masyadong ginagamit kasi malalaki yung mga nabibili kong succulent previously. And itong mga to, ayan, yung mga maliliit na, pwede sila sa 3x3. Eto guys, wala pa akong ganito. This is the jelly bean. Pero dito sa Pilipinas, ang tawag natin is banana. Yan, meron siyang dalawang tangkay. Hindi ko alam kung nakaseparate ba to or nagway lang siyang ganun. Pero napaka-healthy ng kanyang mga dahon. And meron na rin siyang discoloration na konti. Ayan. May konting pa-red na siya sa mga dulo-dulo niya. Yan. Dan sa COVID ko. Next naman here is the jadelet. Ang alam ko, jadelet ang pangalan nito eh. Parang, jadelet ata to. Yan. Alright. Ganito po ang kanyang itsura. Maliliit na mga dahon. Isang tangkay lang pero, isang puno lang siya pero tatlo yung branches niya. Ito guys, wala pa kasi akong ganito. So, ito yung talagang binili ko. Gusto kong binili. This is, I think, the shooting star. Feeling ko nirepat na rin niya to. Siguro ayaw niya kasi yung mga galing Baguio eh. Na nirepat na rin siguro niya. Ayan. Shooting star ba to? Parang, hindi ako nagkakamali. Shooting star. Dalawa yung binili kong ganito. 1. And then, 2. Ay, may nahulog na dahon. Ay, wala. Hindi to pwedeng i-propagate kasi may rot na siya. Ayan. Ganyan siya. So, hindi pwede. So, another, ito, mas healthy. I mean, mas madami siyang dahon. This is the shooting star. Ayan po. And then, ito.
Ito, deserve nila na 40 pesos. Actually, kahit 50 pesos to bibilhin ko. Ang laki niya, oh. Diba? Hindi ko alam pangalan nito eh. Hindi ko alam. Kung anong mga pangalan na nito. Yan. Dalawa din. Oh my God. Ito, parang nabibigatan na siya sa life niya. Ayan, dalawa sila. And then, ito yung pinaka-excited ako guys sa nabili ko. Grabe, ang laki. Ayan o. O diba? Parang kasing laki na siya ng aking palm. Ayan. Eto guys, hindi ko alam kasi. Ghost plant ba to? I don't know. Ayan. So, sakto to sa mga nabili ko ng mga pots. Yung mga mas malalalim na pots. Last but not the least, isa pa ulit. Ayan guys. Diba? Imagine 40 pesos lang. Tapos meron din siyang isang ganito. Ayan. So, yun lang po yung mga nabili ko online. Pero taga dito lang din sa season kasi yun yung napagbilhan namin. Yun. And i-share ko na lang din guys kasi may nabili din ako. Actually, na-deliver na lahat ng order ko sa from Shopee. Pero ito lang kasi yung plant related. Kaya ma-share ko na lang din siya sa inyo. Bumili ako ng mosquito net or shading or net, garden netting kasi nung dumating kasi yung plant truck ko guys na pinagawa ko, yung metal na plant truck, nilagay ko siya sa harap ng bahay. Ang problema ko, yung sun is until 11. Tapos nagka-sunburn sila. Yun. Kaya sabi ko dapat filtered light siya. So, bumili ako ng mosquitero. Bumili ako ng mosquitero. Ang mura lang kasi sa kanila guys. Sa palengke kasi to. Ay, Maxi, may ganun. Sa palengke kasi to guys, 50 pesos per yard. Eh, bumili na ako ng 12 yards ata. Oo nga. Ang mura lang to, parang 32 pesos or 28 lang. Parang ganun guys. And, kung interesado kayo, lalagay ko na lang sa baba yung link nila. Ayan. So, sobrang dami nito. Lalagay ko na lang siya sa harap ng bahay. Mumuskiteruhan po natin yung harap ng bahay. Ayan, so, eto lang guys yung mga nabili ko for our plant. And ang gagawin ko na ngayon, tatanggalin ko na yung mga lupa nila para, pero parang pwede na rin kasi silang irepat eh. Kasi parang kakarepat lang nila. Ayan, so, i-acclimate muna natin siya or i-air dry ko muna sila. So, thank you so much guys for watching. Yun lamang po yung ating video and I'll try my best kung pwedeng ilagay yung link ng seller. Kasi usually sa mga seller kasi yung mga galing Baguio, ayaw nilang nagpapalagay ng link din nila. So hopefully yung taga dito, gusto niyang ipalagay yung link. Thank you so much guys for watching and I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and I'll talk to you guys on my next one. Bye!